Ang Philippine Air Force po, sa pamamagitan po ng Philippine Air Force Human Resources Management Center, ay nakatakda pong mag-conduct ng nationwide examination po sa buong Pilipinas po. Ito po ay gaganapin. Dito po sa Kabikulan ay meron din po tayong schedule na exam ngayon pong 19 April hanggang 22 po, 4 na araw. Ito po sa pamamagitan naman ng ating Group 5. Ito po Air Force na nakabase dito po sa Legazpi City. Sir, para po sa mga interested po ng mga kabataan natin, basahin ko na po sir yung mga qualifications po. Para po sa ating for officer po sir, kailangan po ito, syempre, basic naman po ito sir, natural born citizen of the Republic of the Philippines. Yes. Single and never been married. Ibig sabihin, tayo po wala pa tayong single. asawa, Single siya. Kapagkat yun po sa mga requirements po ng sa pa-officer po sir. Sa height po sir, binabaan po natin yung height, bali 5 na lang po sir sa both male and female sir. And then naman doon naman po sir sa mga under height, kailangan ng certificate ng indigenous people o yung tinatawag natin na NCIP. Of course, dahil po tayo dadaan sa physical training, kailangan po na tayo ay physically fit and mentally fit po para po tayo ay mas kayanan po natin yung training. Kaya, of course, with good moral character, ang sa edad naman po sir, para sa officer po is 20 years old but not a day older than 25 years old po sir. Of course, kailangan po siya sir ay degree holder. Ito po sir na for officer, hindi po kailangan na tayo ay may PRC license. Kahit po tayo ay walang PRC license, basta tayo po ay degree holder, pwede po tayo mag-exam. Dito naman po sir sa tinatawag natin na special enlistment, halos parehas lang po yung ang qualifications dito, natural citizens of the Republic of the Philippines. Kaya lang po dito sir, pwede na po dito sir yung may asawa. Pwede po dito sir yung may asawa at yung po naman sa qualification po sir sa kanilang education is pag sila po ay board passer, may PRC license po kahit anong pong course, hindi na po sila mag-exam. However, kailangan po nilang i-complete o comply yung mga requirements po na amin po nakapost po doon sa Facebook page po ng Philippine Air Force Human Resources Management Center. Sa Facebook page din po ng Tactical Operations Group 5. Sa edad naman po sir, 18 years old po, but not more than 35 years old po sir. Tapos sir, yung mga kabataan naman po na ito po na kumbaga saan ay nakagraduate na po ng K-12 at nakapag-college po ng at least nakakuha na po ng at least 70 years po. Pwede rin po sila dito sir sa special enlistment. Kaya kinakailangan talaga nilang mag-exam nito pong tinatawag natin na AFSAT o yung Armed Forces of the Philippine Service Aptitude Test. Ito pong tinatawag natin na AFSAT ay pwede po sila nitong makakuha kahit po sa Army o sa Navy o sa Air Force. Ngayon, kung nakapag-exam na po sila sa Navy o sa Army, pwede po nila kunin yung kanilang tinatawag na IRF, yung Individual Report Form. Pwede po nila sa Air Force po. Po, itong isa pong exam na qualifying na para sa Air Force lang po ito exclusive, ito po yung tinatawag na Philippine Air Force General Classification Test. Ito po nilang ikakata. So, sa initial requirements po sir, pagpunta po nila dito sa aming tanggapan po, ang tanggapan po ng Philippine Air Force sa Tactical Operations Group 5, dito po sa Old Legazpi Airport po sir, dapat na po kami ng camp din po ng Army, yung logistic command po nila. Dali lang po nila sir yung mga sumusunod na requirements po. Ito po yung birth certificate po, authenticated, yung galing po sa Philippine Statistics Authority. Transcript of records po nila sir, original and authenticated copy po galing po sa kanilang school registrar. Tapos yung naman po mga graduate po ng K-12, of course yung kanila pong certificate din po, katunayan na sila graduate ng K-12. Tapos yung transcript of records po na naka-indicate po doon na nakakuha po sila ng at least 72 units po sir. Tapos ito po sir sa special enlistment na may mga PRC license, dalhin po nila sir yung copy nila ng mga PRC license nila sir. And then yung sinasabi ko nga po kanina sir na nakapost po doon sa Facebook page po namin yung kailangan po nilang i-comply, ilalagay po nila sa folder yung mga requirements po sir. Pwede po, it's either po civil service eligible or PRC license. Alin po doon sa dalawa sir? Pag hindi ka pa pasado sir sa PRC license, wala ka pong PRC license so hindi ka pasado sa civil service, pwede ka po sir mag-apply. However sir,
Yun nga po sir, kailangan mong dumaan doon sa dalawang examination. Ayun, yung pong APSAT at yung PAP-GCT po namin, sir. Kung wala naman siyang PRC, wala nga siyang civil service, sir, dito lang po siya, sir, mag-exam kasi para po mas mabilis na po yung proseso natin na pag-apply, sir. Yung application pa lang po natin, sir, ito pa lang po yung, kumbaga sa step 1 pa lang po ng apply po natin dito sa Air Force. Yung sa examinations pa lang po natin ay kung sino po yung makapasa doon sa exam natin, doon pa lang po malalaman kung sino po yung susunod sa yung mga kung magka-qualify po para sa ating physical fitness test at yung sa medical po, yung sa doon po titingnan yung lahat ng ano po sa katawan nila, X-ray, ECG, yun po. Kaya kung sila po ay mag-exam pa lang naman po, hindi pa po yung kailangan, sir. 5 feet po, both male and female. Yung sinabi ko nga po kanina, sir, yung kayo po ay under height, kailangan po niyo mag-secure ng certification sa National Commission for Indigenous People. Ang kami po sa Tactical Operations Group 5, sa pamamagitan po ng aming group commander na si Colonel Joseph B. Madaran Jr., Philippine Air Force General Staff Corps, ay nag-aanyaya po sa ating mga kabataan na i-grab po natin itong opportunity na ito. Ito po ay once in a lifetime opportunity sapagkat yung regular enlistment po namin ay mahirap po talaga sapagkat yung may mga asawa na po at may mga anak ay mahirap po, hindi na po talaga makapasok. Pero sapagkat ito po ay special enlistment, i-grab po natin ang pagkakataon ito sapagkat ito ay, sabi ko nga po, ang bihirang pagkakataon. Kumbaga, kahit po kayo may asawa na, kahit po kayo may mga anak na, basta't kayo po ay pasok po sa qualification. I-grab po natin itong opportunity na to. Ang aming pong tanggapan ay nagbukas na po na mag-accept ng mag-process ng mga applicant. Simula ngayong umaga po, nandun na po yung mga kabataan natin ngayon, kaninang umaga, pag alis namin, nandun na po sila. Kami po ay umpisa na, ano po kami, alas 8 ng umaga po hanggang alas 5 ng hapon. Araw-araw po yan. Hanggang bago po mag-exam sa 19 April hanggang 22 po, 4 na araw po yun. So sinasabi ko po, dalhin po nila yung requirements lang po, yung kanilang birth certificate, transcript of records, diploma, original authenticated from school registrar, 2x2 po na picture with white background. And then yung pag kayo po ay under height, kailangan po mag-secure kayo ng certification sa National Commission for Indigenous People. And then meron po kaming nakapost sa aming Facebook page po, yung sa Tactical Operations Group 5, yung magre-register po muna sila doon, sir, sa aming e-portal po, yung apsat.afp.mil.ph bago po sila pumunta sapagkat kailangan po naka-register po muna sila online.